O, anong gagawin sa egg? Yung egg, aanuin mo ulo. Sa ulo ko, ipasa. Tapos, pag napasa na yung egg, ilalagay mo na, tapos mahugas na lang ako. Ganyan. Wait lang. Pero huwag siya na masakit. Pag ganito lang. Pero pwede man sa ulo. Huwag sa ulo kasi madudumi ang buhok mo. Alam, masakit pala. Wait lang. Pero huwag mo gagawin yung masakit. Alisin mo dapat muna ang bangs mo. Oh, Igilid yung bangs mo. yung plastic. Wait lang. Bilis. Pero huwag siya na masakit. Wala malalagay. Ako na mag-start. Sige na, aluin mo. Aluin mo. Aluin mo na. Ganito? Oo. Baby.